So akong i-discuss day karon kay about aning moving average 200. Okay. So ani ni siya. Okay, mag-add ta. Okay. Adto tag indicators tapos i-search na to moving average or MA. Okay? Sa MA magawas na siya, moving average. Tapos pagkuha nimo ana automatic naka 9 na siya. 9. So ang imuon na to i-setting na to na siya. Okay, i-setting na to og 200. Okay? So mo ni siya kaning blue, mo ni nakita na to karon. Blue line, mo na siya ang 200. So karon ang trabaho di ani, ang maitabang ani ni moving average 200 sa atoa kay siya ang mag-identify sa ato ang market price kung uptrend ba or downtrend. Okay? Uptrend ba or downtrend. Okay? So kani kung ang price below sa atong 200 naa siya diri, ang tawag ana downtrend. Kung ang price above sa atong 200, ang tawag ana uptrend. Okay, example, pansin naman ninyo dayon. So example, atong candles, atong price above sa ato ang moving average 200. Atong moving average na sa ubos, ang atong candles nasa taas. So uptrend siya. Okay, pansin man po ninyo, di ba? Klaro man kayo uptrend. Okay. So above 200 uptrend. So pag below 200 downtrend. Okay, below 200 moving average downtrend na. So pansin mo po ninyo diri. Okay? Clear man kayo na downtrend po siya. O, di ba? Downtrend siya below 200 moving average. Okay? So, maro to. Kung ang price below sa 200 moving average, downtrend. Kung ang price above sa ato ang moving average, uptrend. Okay, that's it mga bro.